Alisin natin ito isa. Carrots. So, ito yung atsara guys. Yan, good afternoon mga ka-dragon. Yan, for today's episode guys, magtatanim kami ng aming pinunlang petchay. So gagawan din natin siya guys ng ng kanyang kulambo. Hindi, lalagyan natin siya guys na parang greenhouse para hindi siya kinakagat ng mga insekto, kasi dito maraming mga laging sira yung mga dahon. Tsaka din, para hindi din madaling malanta yung gulay. So ayun guys, gumawa kami ng ano ba yung tawag dito? Parang hydroponic to, yung basta yung yung nilalagyan to ng ng parang fertilizer, yung mga liquid siya na fertilizer. Tapos itatanim lang namin dito yung petchay para hindi sila dilig ng dilig. Yung tinuturuan ko nga sila kung paano yung gagawin nila, para pag wala ako dito alam nila yung gagawin nila. So mayroon na rin akong binili sa Lazada na yung nakabattle na fertilizer. Yun lang yung tinitimpla, tapos ilalagay lang dito. Tapos mga ilang araw, siguro isang linggo bago sila ulit mag-refill siguro ng tubig. So ito guys, may mga nakakaalam na rin siguro nito yung sa hydroponic na farming na tawag nila. So isusubukan namin siya. Bagay kasi dito yung mahirap ang tubig, kaya parang naisip ko rin yun na ganun yung gawin para hindi sila nahirapan mag-delay. Kawawa naman yung kawawa mga naghahaba na ng kamay ni Ligaya. Hindi pwedeng ito magsagad dito. Hindi pwedeng tayo. Hindi parang yung tubig niya ay. Inukon na yung ugat niya to pag nagraboy na yung ugat. Ito butasan din ito. Oo para maglabas yung ugat niya. So ayan mga ka-dragon, umpisahan na natin at nakakuha din kami ng lupa, ay ng yung tawag dito. Hindi yung parang bulok na nyog. Puno ng nyog. Ito yung magandang pang pataba kasi madali niyang ma-absorb yung yung tubig. Ito natin to guys. Kailangan natin tong butasan para pag nagkaugat siya, lalabas na yung ugat niya dito. Siya na yung sisip-sip nitong lalagay natin tubig dito. So hindi ako eksperto dito, na pan ko lang din sa susubukan lang namin guys kung mag-work siya. Yung pagbutas niyo dyan sa kasi yung basang-basak pa siya katagal ng kondo ito pang ang plug sa gantahan napapakagiting wala nga, mahirap nga din ako. Merinda tayo guys. Merinda tayong mangga. Kain tayo ng mangga. Ito lang yung nakalaman namin. Ito na ay merienda.
Nagkikrave na naman si Auntie Ligaya kasi sa mangga. Ba't Auntie? Sa isang linggo kayo na lang ulit. Pinalang saging sa akin. Wala pa February? Doon na nagtapos. Sumunod sa... Kat ako nung kwan, nung wala si Noah, na-realize ko. Bigla kong nakon na ano. Hirap. Nakapagsisihan ko. Kain Tante. Ayun o, siomay, ayun na. Kami sana hindi ko sinasabi. Lagi ng sausaw nila sa bagoong yun, di ba? Ano? Tinatan ko na nga sa ba? Okay, maribig. Malintagal. Mga anak ni Manny Pacquiao, katatakong sa ganun. Napanood ko din yun. Nagtagal nila ito? Ganito pa lang binibenta na doon. Sako-sako sa palengke. Lalo kung kuha naman iba. Yung isang ganito Auntie, yung medyo malaki siya. Kung asa, no? 5 piso. Na, yung nakatusok sa Auntie, 10. Yan, Manila. Ano? Ano ito? Lahat ng saging. Dito. Kumagat kay sili na. Bugkwak sa ako na ka. Doon kay Mario, may pausa. So ayan mga ka-dragon, good evening po. Yan, dito ulit tayo matutulog sa kubo. Mag-aatsara tayo. Hindi pa tayo nakakuha ng papaya. Magpitas na tets. Pag in-steady pala tong solar, ano, mahina lang siya. Saan dito ang kunin ay? Saan ang kunin doon? Ang dami nating papaya guys. Hindi tayo makagwanta sa papaya. Ayan, ganito sa bukid guys, yung maririnig mo yung mga ano lang, tunog ng mga kulisap. Ilawan mo ito. Yan. Diba? Mas matigas yata yung isa. Mas maliit yung yata. Malaki yan. Mas malaman man yan. Yan. Alisin na natin itong isa. Hindi ko yung kanang nagdun dinaan ng langgam. Nagkakahiyaan pag sa saging, oh. 4 na lang. Mahulog na yan. Kaya guys, kinakabit namin yung 2 solar na hindi pa nailagay. Yan, maliwanag na dito. Yung nasa labas naka-steady kaya medyo dim light lang siya. Tayang ko man Ayan guys, ang dinner natin ay ginisang kamatis with lupoy. Ayan, ito yung naano natin, yung pinatuyo natin nung ano, naglupoy tayo. O diba, mauulam na natin siya. Nakachamba rin ng pagkuhan. Patuyo. Patuyo.
Nung nakaraan na palpak eh. Siyempre, hindi pa. Ayan, okay. Maraming sip-sip. Dito na kami naglaki. Ayan guys, ang teligaya ang magluluto natin. Ginisang kamatis with lupol. Ano yun? Specialty. Kitamat. Nasa lipstick. Ayan, lagyan ko ng asukal para hindi na asin. Ba't ko mga lagi na pit-pit. Natakot si Anteligaya guys kasi sila Kuya Efren. Hindi diyan natulog sa kubo. Pumunta sa baryo. Baka daw rapin kami. Rapin daw siya. Yan. Tangkil sa man yan Kabalik na si Balnata. Ante, kakinis mo ng mukha mo. Wow, kakinis dito kahit gabi yan. Daw ganyan na yung mukha ni Ina. Kapink na pagalis na. Ay, hindi daw nagkuskus yung isa. Hindi ka nagkuskus, lugi ka nga na dahil. Kami ang rod na pinaka-maintenance. Hindi kami na ang kuhan. Pada tayo Hindi naka-maintenance, tapos kayo naka-maintenance. Kasi sabon lang namin ang alauna, magsabon ka naman. Naligo ako nung nagpunta ako dito kanina, magsabon na naman. Tay. Nagsabon ako eh. Alay, nag-arjud yan. Nagpagilamos na naman ako. Ginabusa ka? Pero hindi ako nag-apply. Nag-apply ng pag napgas ko na lang. Malda lang. Ayan guys, usapang kuskusan ng mukha. Sabi ng tipaseng, kabilis daw maubos yung sabon niya. Yung pala, kada oras nagkasabon. Hindi din kada oras eh. Ilang pa ng agwa? Umaga, tanghali, hapon. At least, kami ay Sana all. Antipaseng pag nakaligo na kami sa umaga, sa hapon na naman kami. Masundan. Buti kung may hapon pa ako wala na. Ang bugo ka mo, siyempre ang sukot ka. Ang lang yung garden ang ginagamit ko. Yung parang Buwak, bigat malay. itong isa din. Natalo tuloy ngayong gabi si Auntie Ligaya. Ligaya, natalo ka tuloy ngayong gabi. Dati ikaw yung Tingin nga yung mukha manta. Nagasalit-salitan yung kinis ng mukha nila Ay, nag-ausap yan sila. Hindi, ay kwan. Bihira lang Sarap kasi po. ako. Kung makita ko ng video ko na, sige lang ko muna. Pag naganipis na yung mukha mo. Hindi, lalo ko, buti sana kung maputi itong katawan ko. Ito, gaymasin na. Sarap ng luto ni Tita Legs. Nakulangan lang kami sa kamatis guys. Kaya alam mo na, mahal ang kamatis. 40 ito. May kamatis pa kami dito pero hindi pa siya hinog. Ayan, ito yung napitas natin sa tanim natin. Hindi pa siya ganun. Dati ito ante sinama mo. Diyan natin ng kwan. Itong isa. Pahinugin pa tong mga to. Ayan guys, syempre, hindi kumpleto ang ating gabi. Kung hindi tayo nakakakape. Puro ba yan? Kulo na. Panginoon,
salamat sa mga pinagkakalog mo sa amin. Ang maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang laki ng tagapagligtas. Amen. Kain tayo Kain mga po tayo mga ka-dragon. Grabe na ang aming kwan, hapunan. Ito talaga yung gustong-gusto kong ulam eh. Pag-uwi ko, magbili ako ng ganito. Kamates? Hindi. Lupoy. Yan pa na nagbili. Bili ko sa amin. Tapos ganituin ko. Ako lang mag-ulam. Ang sarap ng mukboy. Ang lutong. Tabang? Naluto kayo. Tabang? Lagkot. Hindi kayo magkape ay? Ako, nagkape ako sa mga lawang ay. Ako hindi ka lang nagkape nun. Kaya gusto ko dito magkape. Ano gusto ko mag-siya? Hindi man nag-siya. Ang na ako po. Anak mo naluto ba? Hindi makasala na ano. Naluto ang sinusan natin dito sa Tanya. Until kaya, hindi mo naman kung yung mga kamag-anak mo din sa tanla. Ang sinagat, gumatang siya, tikas din nagadaw. Mga galamay daan. Hindi ko na alam yung mga bahay. Na iba-iba na. Yung kay Balog, wala na, natinda na. Ang muna. Anak ni Kwa, Balog. Ang bawin na. Ang siya magpasto mo. Kalson pa man, kung nagkain ka ng mangga. Talaga, mangrab-rabi na ka. Di ba, yung dalawa mo lang. Yung dalawa mo lang kasabi mo. Parang na ako matulog ngayon sa Kulambo. Outside the Kulambo muna ako. Nawalo yung kuaran, paano na? Nabot? Tingnan pa? Abot. Na? Wala ninigop ni Gigi. Buka. Abot. Ba't nabuta? Ano na eh? Oo. Oo, may bitak ko. Gana di ba basuro ah? Wala kami. Ay, program? Ha? Huwag na eh, ano yung sama? Hindi na ako magawa. Sure. Para hindi mag-away sa kwan. Sa tiyan. Wala ba tayong bakang punog kamatis si Dal si Balay? Dalag kami pilaw. Nadudugbon kasi yung kadua ko eh. Ha? Hindi na nila talagang ulam. Wala na. Hindi na sila pulang. Ay? Dahil ko siya yun, pizza. Larong pizza, gusto ko. Ano ko naruang dapat ko? Hotdog. Sinala niya itlog. Ay, itlog na may talong. Torta. Kahit siguro, isang linggong ganun pa ulam mo. Makakal yung ginigyo na pipitas. Galing ko natin, be. Nag-itlog na yung manok nila. Nag-git lang, di ba? Ha? Nag-git lang, nag-itlog na. Kalalaki pa. Kailan lang nakita natin Juan, yung November? yung maliliit, noong unang labas yon dahil nag-itlog na daw yung mga kwan. Noong na. Ayun pa na, damdamo. Ibabastek, yung mga piso, ay ayatat, 20 pa. Ngayon, nato na pa nung inig ko ang budi kita kayo sumaso na paligid. Ito din na. Siguro mo ka ba malulula? Sa mura naman kasi, kumahiman sa rindan, 10. Kasi pang ata na. Nadya yung malilit lang. Pero kayo malalaki na? Oo, nagpagagagag ka. Hindi pisa. Okay, may nais akin. Wala ka na talaga. Sabay ka nga napunta. Hindi lang pinsan. Hindi na gitnaan namin kayong dalawang patay ngayon.
Dami kong nakain na. Ikaw ba naman naubos yung isang kwam? Kahit man din ako. Kailang silent lang. Pag silent. Nagalit din lang ko. Sarap ko na yung ginisa sa alamang. Tapos mga pagulin ko, batik na. Masarap yung samasip na isla. Diyan mga puraw na imas naman. Ito guys, pipigain lang natin yung ating ginagyan sa papaya. Dapat matanggal yung ano na katas. Ay, kakakakak. Lagi mo sarap. Pamangka. Ayan pagkang sa. Meron. Nilalagay na natin yung ating anik-anik. Bawang, sibuyas, luya. Ang gawa ko lang. Dito ang kamay ko. Diba, mapula na eh. Mapula na itong suka yun. Ito guys, yung sukang ano, sukang Ilocos. Ano pa kanya ay pasta? Sugar cane. Ano, kalahati na rin yung Mga takto na. beans. Ano, asukal. Nasa sayo na yun kung gusto mo pang medyo matamis-tamis. O yung ano yun mo lang yung lasa niya kung ano yung gusto mo din, kung ano gusto mong lasa. Ako kasi gusto ko medyo manamis-tamis. Carrots. Hindi natin siya guys. Paminta. At syempre asin. Nakaginugasak na po. Sarap po yung bilbilupit ko. So mag-a-add ka na lang mamaya ng lalasahan mo siya kung anong kulang. Magdadagdag ka na lang. Dapat kung asukal yata. Nilagyan ko na. May tao, may tao. Sangkil Marseng? Ha? Mag-asa pa naman na siyang tiligaw. Sino? Kita ko na yung mukha niya, Gle. Ito siya. Siya lang may kon ay orange na ba? Ah, wala. Dawit na. Masaya ka na. Masaya ka nantay? Ano siya? Malaki ng bulok yung dala. Po, ano yun? Ang tiligaya, tigpuan mo nga. Nabuhayan na sa Antiligaya. Katulog na sa Antiligaya. Doon ka, Uncle, sa kusina magdaan. Uncle, sa kusina ka magdaan. Yeah. Uncle, sa kusina ka magdaan. Hindi ka natakot, Uncle, sa daan? Oo, kapulong ka na. Sabi ng tipasing hindi na magsunod yun at matakot. Kala ng tipasing hindi ka magsunod at takot ka daw. Si JJ tanim bala sa labas. Ubus ko ala to. Sarap ng ating atsara, guys. Masarap pa yung pag na ano, maring. Ay, maring. Nagka-pwesto na naman yung dalawang senyor. Sakit ng sweet ko kakahaupo.
Kaigda mo din. May nakaibit na. Ang lamig dito sa bukid, guys. Na madi maulusan. Good morning mga ka-dragon. Nung naglipat ka na. Nung naglipat ka? Sa Antipasig. Oh. Parang nabangungot. Hindi ko narinig yun. Narinig ko, parang nag-iyak na kuwan. Sabi ko, ay na, ayun na yata yung ginasabi nilang nag-iyak na. Nagganong-ganon sa Antipasig, nabangungot siya. Tapos, kasi dito siya, nakapantay siya dito. Grabe eh. Gusto nga tumulaw kita na. May tugaw ng kasta na eh. Hello. Kasta. Bati nga baka nga kasibok na. Ang tiligaya? Baka kadubol gangar mo yun. Tapos, yun na isaka. Doon nga ima na. Doon nga saka. Nanaginip ka lang. Ang mulong. Pero ayoko yung mga ganong panaginip eh. Adi nakatugaw nga ang bakitay. Matanda daw guys, namig siyang buhok. Tapos ginahila daw si Antipasig. Nagising talaga kaming ang apat. Kay paano, nagaungol siya ng malakas. Diriyawa. Hindi madi mo lumuar. Banog ang bulalawang ko. Hindi ka makagalaw, ante, no? Hindi. Alam mo, ante, kapag ganyan, alam mo ang galawin mo ito, oh. Yung lalaki mo dyan sa paa. Kunana may kaskas dyan. Hindi mo na nano. Sa bahay niya. Kararag ka bago maturog nga kwa. Ako dati laging ganyan. Kahit tanghali. Ako pag yung antok na antok ako, tapos hindi ako makatulog. Ganon. Ganon ako rin. Pero wala naman akong na ganon yung may magkun sa akin na maghila. Wala man. May Oo, wala. Ako rin wala. Basta timbang Oo. Mula gatakin. Tapos kabilis niya nagpasok sa may, nung nakagising na siya, kabilis niya nagpasok dito sa may kulambo. Sabi niya, madyak makaturog. Guy-guyo din daw siya ng matanda. Ginahila daw siya ng matanda. Ganon daw siya kapag nakatapat sa pintuan yung kanya, katawan niya na natutulog. Batuga ka tani. Hindi, nag-usod ko sana doon kay Uncle Marseng. Dati na nakatulog dyan, wala man. Una na, pabari-barda. Ito ko nakatulog ko na dyan. Baliktad ang baliktad. Matakot ka na magkon dito ay. Tulog. Okay. Madimat. Nakalamig. Kon lang yun, nawalay kasi sa tabi ni Kwan. Yung tiligaya kaya ni Kwan. Baka sa Antiligaya yun eh, nagila sa'yo. Well. Mangmangukwaga ng gakuha ang luguga. Hindi wala nga akong naramdaman. Ano ati nagtubot si Puntikwa? Hindi nga mabukon yung mata ko, magmula. Ayun guys, coffee tayo. Good morning mga kadrawan. Yan. Ito lang aming breakfast. Lamig. Kagabi mainit, no? Oh, madaling araw lang lamig. Yung Tiligaya, sarap ng tulog. Sa Antipasig ay. Hindi naman ko natinda. Kala ko sa Tiligaya ang makatulog. Ako din. Antipasig pala. Imala, alaw na. Di magkuhan na patang. Mga 116 nung tinignan ko. Ano sabi niyan, te? pero kung wala, Ka. Ibig sabihin matagal na yan. pero kung wala sang Tiligaya. Mahina pa lang noon na. Doon ako nagising sa malakas eh. Ito yun sa amin. Sabi ko, hala, ayun na yata yung ginasabi nilang gaiyak. Sabi nila, Kuya Fred. na babae, sabi kong ganun. Napagtingin ko, nagbangon ako sa Antipasig. Nariga namin no kwa. Uri ko man inulwa ng takwa. Pituam. Ba't kami nila Richie? No? Libat ako sa kwarto, diretso sa pintuin pa Sila ako. o, ante o. Sila nila Kuya Richie. Nilagyan di ba nila ng banig pa yung sa paanan nila?
Wala, yun sa ano lang talaga yun. Nagkakataon yung mga ganun. Pero nawan ni Nana siguro karambula tayo. Tapos ay kwento niya pa na kwan. Guyguyodan ako ng bakat. Talaga siguro. Wala na eh. Nagsiksik ka sa Santo Ligaya. Baka ikaw din yun nagtibaseng yung mukha mo. Ganun kasi minsan pag Ganulamok ko namin mabungga. Yung madamay sa ngalamok nagpit sa umuro na yung ngalamok ko. parang siya din. Ganun naman kasi minsan pag Sabi niya ganun din daw yung buhok niya. Oo, siya din lang yun. Pero hindi malinaw yung mukha. Parang Hindi mo nakita yung mukha ni Pasay? Nakita. Ano itsura niya? Tiro pa na, kasta tugaw O di sa'yo, ba't guro pa na? Kasta lang tugaw na, bago gulo na dito nga. Baka sa ina yun ay yung lula na indak. Ginapag-usapan kasi natin kagabi. Kaya na... Malaglagay ko yung malang pasing grabe ay. Hindi makaturo. Uy, kung hindi naman siya yung napanaginipan mo. Kung uban nakatanan ni Nuwan. Pati nga baka. Santi Ligaya nga ginahila ni Noah. Hindi mo rin napanaginipan nante. So ayan guys, magdidilig muna kami ng aming mga gulay. Tapos pauwi na rin kami sa baryo. Ayan, lumabas na si Haring Araw.